Ano nga ni hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, good morning po sa inyong boss. Welcome po sa inyong programang Anhapot sa DCGB. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on, atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Let's go! Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Silimarin. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro, that's right, Liver Aid Pro, hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins, may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B1 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aid in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro, over-the-counter OTC drug, dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man ang OTC. Ganun pa man, OTC po ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise, kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay mababakal o mabibili sa mga Mercury Drugs, Watson, Southstar Drugs, and leading drugstores nationwide. Ang generic name niya po, Silimarin Plus Multivitamins. Ang generic name kan Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go! Nagsasabit ang dila ko. Nagsasabit ang dila ko. Natado ang dila ko nagsasabit. Gari nasubrat ni. Good morning, Pilipinas! Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Depong personalan, kita po mga tugang tagahapot lang, magkahaputan kan banwaan, na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan ng katuyuhan, ansarong isyu malinawan, asin ansarong sitwasyon sa kapalibutan matabangan. Taluwas mga tugang, kaya diba tamang giraray ang Mega Force Patrol. Sering man, ang satuyang interns na duwa, nasa field ngunyan. Sabay po dyan mga tugang sinda singan so interns nang nasa luwas, Jennifer Vinson and Karil Caritero. Yan, Karil Caritero. Seringman, siyempre, ang Mega Force Patrol, pinapanginutan niya ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Sabay po dyan si Joshua Bino, Jomar Bien, Angel Mustaza. Kasabay po dyan si Nicole Gloriani. Si Nicole Gloriani. Si Nicole Ala, Karen Ala, Salbatana. Jerome, ulo kong ka Jerome, para namin yung gusto Karen Ala, Jerome. Jerome, Yari, marayon sa ulok mo, noy. Kanana kong musungaran. Jerome, ano? Nagkukuyong. Pala ka, hindi ko itaram sa iri. Tawa ka man ang Jerome. Good morning! Ang sa tuya tabi na numero na pwede tabing i-text nindongo niya na pag-aaga para sa mga reaction sa sinopinyon 0969-088-5548 0966-230-034. Yan po mga tugang ang pwede natin. Pwede po nindo na ano yan ha? Pwede po nindo na simbagon Iyan po ang pwede nindo na i-text tabi o apudan para po sa mga reactions, tabi sa mga
pangyari po dyan sa Satuya tabi na kapalibutan. Ha? Totoo baka makahuron ta lamang ang gobernador ta ihaputa ini na bagas na hali sa Malacanang na itatao da tabi sa probinsya Canalbay. I mean, itanao na nga ni sa probinsya Canalbay. Aramon ta kung tasabi, ini, pwedeng gamiton sa ibang proyekto. Pero, mga tugang, pwede man daang gamiton. Tang nahiling ko na post kang gobernador, itatao da tabi ini sa paaginin bagas. So, programa kan gobyerno na makahipno sa pagkabuhayan ka sa mga kababayan, kaya di-deliver na po sa paaginin bagas. In kasuhapon man, nagbisita po si Secretary Laurel kan Department of Agriculture, may ipinag-turn over ding darakulang proyekto, no? Para po sa tuya ng mga albayano, as in sa mga kataraning ng mga probinsya. Diyan po iyan gigibuhon mga tugang sa Pantaw kan Libon, ha? Buday mabugtak pakisarong proyekto diyan sa Kamalig, diyan po sa Albay Provincial Agriculture's Office, no? Igwa po kita tarao mga tugang na mga programa para po sa katuyuhan kan sa tuya na mga kababayan, para po sa kapakanan kan sa tuya na mga kababayan. Halat-halatong ko lang tabi na mag-reply ang gobernador ta. Ang aram ko pagkatapos kang turnover kasuhapon kang proyekto boda sa seremonya diyan po sa Libon sa Pantaw Libon, naglargaan gobernador pasiring naman sa Manila alas 4, garo alas 4, alas banggi na gayod, tabaka kung ano yan, importanteng lakaw duman and baka lamang makahoron ta para kumusta unta, bilugon ta ito mga tugang na direksyon kang proyektong ito. Duwa man sa nangihapot ko, subagas, subagas, tabi, budaso, ano ini? So, itong proyekto kan Department of Agriculture. Ang bagas na ihapot ko sa iya, itong pirangan iso kantidad ka ito madalang ilang ko sa kuyang kupya digdi. Good morning amigong Darby Lucio. Yan. Asa to yang amigo, maray na agatabi Darby. Ang hay na nga nito ihapot ko ay nababasa ko lugod ibaman no Salbatana. Ang nababasa ko naka sa cellphone ko. Ang nababasa ko digdi Jerome, ang pagkaturog da kihuba kan mag-agom nakakatabang sa marahin na relasyon. Uyug-uyugod. Diyan ang hapon tabi ning alas 3. Ha? Abangan nino dyan ang hapon. Nasa mag-agom da, dapat da magkaturog ka mo nin daing bado. Kung bako man da ka mag-agom, marayon man da ang magkaturog da kamong bado. Nakakapagpakusog nin relasyon. Diyan ang hapon po iyo. Ta. Day bagay di sisang. Bigay bigas sama sa program. Yan ha. Ito po ang hapon sa gobernador. Bigay bigas sama sa program. Nahiling ko man post niya kaini. Taon ang tataraonan inda kong papanos na-release na ba ito o ano na ang nangyari kaini? Mga tugang tabi ini ang haputa ha alat ngo na tahanap ito one ang mga assistance ang itatao tabi as of na release ini na paghurulan ini kam Pebrero mga tugang sabi digdi 10 million 13 municipalities in Albay are expected to receive 10 million each. 10 million tag-10 milyones. Mantang ang ginubatan as in Jovillar, marisibe databi ikit 30 million. Nata daw ta 30 million sa ginubatan boda Jovillar. So gabos na mga munisipyo, 10 million pesos. Ang apoda kaini, financial assistance to local government units under the RISE program. Ang apod, bigay-bigas sa masa in for various eligible projects. Kasabay pa ang mga tinampo, hospitals, health stations, water system, renewable energy, asin po ang pagpatindog nin mga solar street lights,
multipurpose halls and sports facilities. Ano iyan, Legazpi City, may nakaalokar po digdi na 32 million bilang financial assistance to local government units RISE program. As in po another 32 million man sa iba pang proyekto. Ang Ligao City, may nakaalokar po na 18 million for the RISE program. As in po, mga tugang Antabaco City, 22 million. 22 milyones po ang naresibi, ang sa indang maresibi. Di ko kaya aram kung na-receive na o na-release na ini o ano pa, ha? Ang sa iraramdakan bigay-bigas sa masa program, ang dapat mataunan kay ni, iyo po ang mga indigent family, maresibida po ng 10 kilos of rice every month. Uyog-uyogon mo yan. 10 kilos na bagas kada bulan, na may total da tabi na 60 kilos annually. Kung 10 kilos per month, di more or less madalagan siyang 10. Tama ba? 6 months, di ba? 6 months, no? Kung 10 pesos, 10 kilos per month, madalagan po niyan in 6 months. Kung ang kaipan po makumpleto is 60 kilograms o kilos per year. Okay? Ang Local Government Support Fund, tabi, ini pinag-administrar kan Department of Budget and Management para makapagdaan direktang pundo sa local government units para i-prioritize ang infrastructure and basic severe delivery projects na may katuyan da tabi na babawasan ang pagtios sa nasyon. Sa kabaga. Yun na yan. Alatun ta kung paano yan, ha? Wala alatun ta kung naitao na tabi yan sa mga LGUs. Aram mo, ang release ka, hindi man basta mo sa naitao. May mga kondisyonis yan. Kaya pigalat-halat ko lang po na mag-reply ang gobernador. Nasa Manila da, sabi kan mga kauron ko, nasa Manila da tabi, mga tugang laglag ka Subanggi, pagkatapos na maghali man si Secretary Laurel duman sa Libon, sa Pantaw Libon, pagkatapos po na magkaigwanin seremonya para po sa mga proyekto na pinagberesita ninda. Okay? O yan tabi ang halat-halaton taha. Maray yan, 10 kilos per month para sa mga tios na familia. Madakula o natabang. Lalo na ngunyan mga tugang na halangkaw ang presyo kan mga produktong petrolyo. Kaya sususugon ta iyan, tabi, na halangkaw ngunyan ang presyo kan mga produktong petrolyo. Makakatabang iyan sa inda. Gabos. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Good morning. Alas 3 pa. Sorry. Sabi mo? Di nga na pwede ito digdi. Duman sa alas 3 to ang format duman sa alas 3. Ang balitang ito ay masama sa mga bata. Ikaw? May ka man matagal mag-agal mo ba? Ano? May ka man matagal. Di, kung sa dahong ka. dapat, sa dabi ng dyan ang hapon, ang ani. Dyan ang hapon. Kung sa dahong ka nga Ang punsada, ang bulong, aram mo kung ano. Bintusa pa rin. Bintusaan yan. Pipaputang kibaso baga sa likod. Na yung moral na ko kilaki baso. Sige saan binto sa moral daw. Sige na. Diyan ang hapon. Latusunta ka dyan. Diyan hapon. Mga sarawayo na. Kung ano naman sinabi na. What if sandali lang what is NFA modernization if mahina ang service public unlike before na only public service? Yan ang dahi ko po masimbag. Good morning, sir. Sabi ni kansatuyang texter, nahiling ta ka po kasuhapon. Bagayon sa imo so ay nagralansya naman kita. Bagayon niya sa imo so t-shirt mong red buda ngaya pakatakin mo. Bagayong ka talaga pag nakatakin.
Okay. Salamat po. Hello? Hello? BP. Yes, good morning po. Bakit na mayako ko ngayon na umaga? Ayoko nga, hindi nga pwede sa format doon. Mamayang hapon na lang. Magtiyaga nga, maghintay. Ha? Maghintay. Yo. Bibi, Pa, bakit nabibilot ka? ayokong pag-usapan. Ah, Latuson ka. Ako lang, bakit nabibilot ka kanina? Ayaw ko nga nakukuha ng dila ko, nagsaralbidan ng dila ko, dahil ko alam kung napano yun eh. Siguro pinaalala ka, ade. Parang meron. Namimiss mo siya? Ah? Namimiss mo? Sino? Siya? Iyo, siya. Oo, actually, opo. Wow. Wow. Dapat uminom ka ng tawag doon. Liberate? Mayroon dapat yan luyang itim para Alo- hindi ka makalimot. Luyang itim? May luyang itim? Meron po, ang dami ko dito sa bahay. Ah, talaga? O sige, basta na. Pag ako nagkakuan, padarhan ba akong luyang itim, ha? At kasi, pumunta ka dito sa bako para malaman mo. Pupunta akong tabako? Po, Saan? Sa tabako? sa Pawa, Purok Dos. Pawa, Purok Dos. O sige, susubukan ko. Kasi, pambihira akong pumunta ng First District, Hindi ako masyadong nagliliwaliw ngayon. Wow, ganda sa gasolina. Hanggang lang ako dyan sa Rawis. Hanggang lang ako UST Legazpi. Dahil sa gasolina. Hindi naman. Walang pupuntahan. Kasi alam mo naman ako, kahit malayo yan, pag ang pupuntahan ko magiging masaya ako, pumupunta talaga po ako. Are you sure? Yeah, opo. Pati ko lahat ng taga-Pawa. Morning all. Tapos nagad mo. Okay, na yun nilang magsalita para hindi mabulol. Dahil ang tapos ini. Thank you. Bye-bye. Ay, hindi. Isipadan maapod. Abang day pa si gobernador nag-reply sa text ko, abang day pa. Anyway, dahil man kita masyadong magabat ko niya na local issues dahil man masyado sa mga tinampo dyan, madali nang magkatarapo sa pasiring sa Bigaa, area, Arimbay, nagapatagas na, garing matagas na ang tinampo, garing madali nang magkatarapo sa iba pang mga local issues sa tuyang kapalibutan. Kamusta ba? Anong masasabi nindo ka ini? Sa Senado mabugtak mga tugang Karigusan. Mabugtak sa Senado Karigusan, tangani na sa mga empleyado nindang maralaog na mabirisikleta, pag abot sa Senado, bago mga tugang magtrabaho, pwedeng magkarigos. Sige daw. Bako nagdagaston sa tubig buda, kuryente. Hello? Good morning po, ma'am. So last po na tinara mo, pwede ito. Dapat may mga locker man hanggat pag-sponsain para kung pawisan ka na, pwede ka na freshen up. Yes. Gary, wash up, sir, tama? Wash up. Oo. Opo. Ang consent ko ba ko iyan? Arim bang concern mo? Ano po, sa Maruroy kaya, may planting na duman na poste, so pag pasiring ka baga pong spillway. May duwa baga po yan na tinapo kung galing kang Bagtang. Opo. Ang palit, sentrong Maruroy. Ang pato, Magayon Drive. Kung po sa paduman sa Maruroy, may nag-planting na dyan na poste. Kaya medyo nasa traffic dyan. Yung mananggad kang ngunyan baga, may burnout na halawig, baka trabaho na yan, Ang mga po, bako man siya sa kuryente talaga. So mga cable wires baga kang mga internet. Mga telcos po, dating poste kang telco. At wires niya. Nako. Dapat palang piniksuran ko na ako kanina. Iyo Siguro man. mga isang araw kaan,
in fairness man po sa barangay Kagawad na nailing ko kang first day na nangyari sa Kambangge, Opo. ang si Madam na Lolo, si Kagawad Lolo, at niya, naglag na siya ti parang warning na naglag ti ilaw duman. Wala pa mamagibo man ang Bangge ka to. Iyo nga ni. Pero, Iyo. ganun yan, yaon pa po. Nga tayo Kahit po, araw tuminagilid po ini na posting ini. Haloy na po, kansarong aldaw pa sa na nangyari? Siguro sir, third day na ngun yan. Third day? Third day. Opo. Sige po, sige po ha. Padamanan ko po kay reporter. Padamanan ko reporter ha. Iyo po. Gusto sabihin ka, di aram na po ini kan barangay, di ba? Tanaling si Kagawad nga, nag-aksyon na. Iyo po. So Bangge po nang ganito, nailing ko sa duman, nag-agi ako duman. Opo. Nagano ka po naman nag-agi kang banggi? Sir, mapa-hospital. Aw. Okay. Nagdara si food sa Okay. hospital. Okay. Nailing ko. Maray man, sa pasyente pala. Okay. Opo. Bata dyan Di sa lugar maganda- na, ang kanakul dyan kan mga lugar na, bata sa lugar, ang kanakul kang lugar na piling likuan tulos. Ay, iyo, lalo na duman sa pag uminaki ka ba sa Spillway, matuo ka. Tapos dito pagtuo ng God. Sige po, tapunan ko po ha. Iya po. Iyo po. Thank you. Okay, sige po. Alright, thank you. Thank you, alright. Oh. Joshua, asikasuhan daw tabi ini. Buda, may sarap ako concern dyan sa Roy. Nasa bitan daw kitrak, sabi ni Kapitan. Oh, araw ka ini. Joshua, araw ko na. May sarap akong concern dyan sa Maroy. Gusto kong makauron si Kap o ano. Pakidescribe mo daw tabi kan Joshua na sitwasyon na iyan. Kung nasabitan ano nangyari daan tabi Joshua sa poste? Siring ako sa area DPNR pero so initial information kanakaaging Bangge Opo. nasabitan kay truck kaya so poste kaya na nakakabitan BPNR kan mga telco wires susadit man sa nabagay ning poste gari pang street light Oo. kaya tuminiko tapos nagraya na so mga wire Data, dahil pwede ang trumabaho ka so nakasabit na truck? yan nga na ang problema tabang ginangyari Dapat, so nakadistro. So, yung magkatrabaho ka yan. oho Nag-init naman ang lawas ko na. O di sige, ikon mo, tayo facilitate ta. Nag-apon so listener ta. Pero kayo po kayo ni Kibidget na meeting action. oho Baka kaya ni kan engineering. Roger Okay, buda, araw kayo ni tabi. Si Kapitan, kaurunon mo. Siyang Kapitan sa Maroroy. oho Siyang Kapitan ta dyan. Kapitan Toto Labiano. Karon siya totoo, karon ano nangyari sa dila ko talaga? Pangyari sa maura. Ko na tamay naman ang tubig. Ako na. Ilaman ta po ng tubig, Joshua. Aha. Niya tamay nagregalo sa kuya ang tumbler. Abo kang ma-dehydrate. Padaba niya ako eh. Abo niya akong ma-dehydrate. Yo. Ano ka ng pagpadaba pa ka, di ba? Lolonorin ka sa pag-ibig. Ako, sa tingin ko, parang gano'n. Sarawayon kang salbatana. May nagreklamo sa kuya, sa Maroroy dahil street lights. Punda din sa may Bagtang area, hanggang duman sa may Luwas Baga, duman sa may... Lagi ka ba sa sentro kan Maroroy, di ba? Tapos paluwas ka na duman sa may Puktol. Di dang street light Joshua, mariklom mo na pagbanggi. Sa bagay, pagmanggi, mariklom. Mariklom da Baka pwedeng makuan mo si Kapitan Toto na Lubiano, iranin niya sa LGU kay Mayor, iranin sa Konseil lamang kay Congressman. Kung isa lamang ang pwede makapundukan, mabugtakan kay street light. O mas kiso, ang usungon niyan, solar lights, di ba? Yung usungon niyan, baka pwedeng mabugtakan. Mariklumon sabi ka nagreklamo sa kung mga tao. Dumang kaya ako sa Saint Raphael. Saint Raphael Church. Ngunyan, pagluwas ko duman sa Saint Raphael Church, may nasabat akong nagkapirang tawo. Sarong babayi, aduang babayi, sarong lalaki. Ay na, ngaya sir, taga Maroroy ngaya kami. Maring ita nahiling mi ika. Ngaya ko ano po, ang barangay mi ngaya, natalaw tamariklo mo, dahil street lights. Baka pwede, mapailawan. Importante sa barangayan. Bako nag-agi ka dyan sa Maroroy? Opo.
Di ba? Paghalik mo din sa Bagtang, maagi ka sa Maroroy, luwas ka duman sa Puktol. Oh, pwede ka na magwala tuod diyan kung masaing ka mahapit sa lugar na yan, di ba? Correct. Oh. Manggura no na diyan. Aray, ang lumbod. Doon sa inutan, sa Lumbod ba sa inutan? 25. ano? 25. 25 sa Lumbod. Ikaw ba ka naman sa inutan, Bako? Aha. Bago ka magtiko baga sa Puktol, iba sa inutan, di ba? Sa walang parte. Bako yo? Correct. Ha? Opo. Oh, magayo no daa. O sige, Gusto. seriously Di ba na, ilingon mo ito tapos si Kapitan Toto, baka pwede tayo makaulog. Malapit na, Bibi. Malapit na. Malapit. Oy, bakit? Nagbumotor ka habang kausap po ako? Nakasabit naman sa helmet. Kaya pala ang tunog ng kwan mo, parang iba. Parang loom. Parang loom eh. O sige. Okay? Babalik Thank na you. ako, Bibi, tabi. Thank you so much. Mga tugang yan Pigkarabang ko lang si Joshua. Karaw lang ito. So mga nagdadangog dyan na nagdadangog tabi dyan harin sa puso ni Joshua. Karaw lang ito Sunag dadangog bako mga sunag dadangog. Okay? Na arog kay ni. Maray man na nag-apo dito sa tuya na caller regarding sa poste. Tabaka pwede itong i-refer sa kay engineer Fiel Montaliana, baka kaya kan City Engineering or sa barangay. Tangha dito dyan, baka may madiskwedo dyan. Baka tabi may madiskwedo dyan sa lugar na iyan. Habuta, mga tugang na may nadidiskwedo dyan sa lugar na iyan. Tangani na sabi nga ni, malubyano, di ba? Malubyano lamang ang, sa tuyang lakaw, di ba? Ang sa tuyang hiro-hiro, may kinaraman mga tugang sa pangyayari. Pighiling na iyan kan Daraga Engineering. Ang problema, suposte sa Maroroy. Inda, tadaiman hiniro, bata maluya man ang, ay nako, maluya daso. Dapat magtrabaho. Nahiling ko kasuhapo na nagduman na sutrak. Pati sa mga tao kan Daraga Engineering. Natatadaday pa inayos. Ang hadit ko duman, amigo, tabaka madiskwido sa mga linya kan telcos duman. Anyway, ayuson ta yan ito. At siya nabanggi, maglakaw-lakaw ako digdi sa Maroroy. Hilingon ko, Atipita, diyan tabing banggi kung plano mo na maglakaw-lakaw, di katabi, maglakaw na naka-short. Sa bagay, makatabang ka na, maglakaw-lakaw kata. Kung madiklumda dyan sa tinampo, lumiwanag lamang ang tinampo, Ate Pita. But, pag ang naka-short baga naglalakaw na maputi ang legs, mali mo kuhan. Pag luminakaw sa madiklom, nagkukuhan niya, nagliliwanag yan. Kaya para mong may naglalakaw na maray ang tabay. Maray nga ni ako, Jerome, tanda ako nakaaking babae talaga. Kung ako nakaaking babae gayon, siguro daragahunon. Ano doon ang style ko, andi? Ano ang style ko sa mga agi kong daraga? Kung ako nagkaaking daraga. Parang aki ko, puro lalaki. Diba? Ito. Sabi kan sa rotang texter, ang problema po dyan, tabi, primes, ang mga telco. Maski sain magtakod, wara sistema, kung sain mo ya isabit, wara kisaro sa nakaganan, kaya masamukon po. Sa kabaga. Sige tabi, primo, de ko nangaranan ini si primo. Ang telco man kaya, pag minakonek man ki mga linya, kung ano-ano man di man lamang pigapakarahay, ilingan na duman sa muya, sa palaog, ay, duman sa may area, masamukon talaga. Hello? Hello? Hello po, good morning po, Bibi. Ay, good morning po. Ano, bakit po, Bibi? Wala kang anak na babae? Wala po akong anak na babae. Talaga? Wala po. Kaya,
anak, pero meron ka naman babae. Wala nga akong anak na babae. Lahat lalaki ang anak ko po. Ayo. Opo. May totoo ba yung sasabi mo na yung 13 kilos per month? Ano po? Sa Legazpi? Yun ang sa kanyon, kaya itatanong ko nga si Governor kung paano yon kung na-release na yung pera o wala pa. Kasi para yon sa mga indigent. Hindi ka naman kasama doon. Sana all. Hindi ka naman kasama doon. Hindi ka naman indigent. Tabako ako, pero sana meron dito tabako, ano? Ha? Sana nga meron dito sa tabako. Oo. Okay. Bulaklak ka ba? Bakit? Ang bango mo. Thank you. Ano ang sabi, Jerome? Sabi niya baga, bulaklak ka ba? Sabi ko, bakit? Ang bango mo. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ano na ini? Ate Pita, ano na ini? Matilang batatatal ni. Inda, grabe na ang kaduratan mo naman ngayon na aga sa programa mo. Dahil mo naman yan napugulan na sarawayon ka. Philippine President, Dr. Melissa Tita Luna Antonio. Ay, garamidbid ko ini. Bidbid ko ini Nagkondukta po din clean up drive sa Puro Lamba Seashore. Seashore. Tingnan dila kong ini. Shoreline. Seashore in the Seychelles. Ano nga nito? So, tongue twister ka ini. Seashells in the seashore. Sinda po ang presidente kang Philippine Society of Nephrology Bicol Chapter. Ay, naging guest ko na ini si Doktora. Tama na rin duman ko. Angel, good morning, Angel. Hello? Yeah, good morning. Good morning, Henry. Mga paraan babay. Nasa pag-ibot-ibot si Henry ang mobile unit ng DSWD ka napaktuhan sa si Henry. Ining grupo ni mga doktor, partikular na ining mga miyembro kan Philippine Society of Nephrology Bicol Chapter. At ning nahiling milig ni Henry ini sa Baybayo, nasa kukan Puro Lamba area. Kasi si David Henry ang nagkukonduk ng clean-up drive. Kasi ni David Henry kan sa indang celebration man kan World Kidney Day. At mo ni David Henry, makakahuron pa ang naging guest na ni David Henry sa Clinica. Si ang presidente ni David Henry kan Philippine Society of Nephrology Bicol Chapter, si Dr. Melissa Tita Luna Antonio, niya ang siya ni David Henry, siya ang nanginginom sa aktibidad. Good morning po, Doc. Nasa ibong na linya si David Henry. Ano po ini, Doc, na aktibidad tang ini na digigibo po sa gilid ka na kadagatan, hindi po sa Legazpi dito. Hello, good morning sa mga viewers. Sir Henry, good morning. Naramdaman niyo sa ako. So every year, super safe, that we can focus on the World Kidney Day. So World Kidney Day is every second Thursday of March. Every year, everywhere around the world around the globe, nag-celebrate po ang mga nephrologists ng World Kidney Day. So this is to promote kidney health. So every year din po, nagpapalit din po si theme. So the theme this year is health for everyone. Tapos, caring for the environment. So, supposedly po na Thursday, so Friday po today. But we opted to celebrate it 2 days. Bali kahapon po, kidney health for everyone. Ang kinibubi po, may workshop po kami para sa mga doktor.
further learning. And then, so today, tig-send me din po to morning sa, dito po sa Barangay Lamba. So, nag-tisay, more focus in up dito sa may so, medyo dahil sa ang basurang nakukuha ni naki-coordinate din po kami sa barangay, tapos sa sentro, para later also kita po ang makolekt na kapag. So, yun po ang aktibidades ni today. Doktora? Yes, Sir Henry. Yeah, good morning, Tabi. Long time no si po, Dok, ha? Kumusta po? Opo. Okay, ma'am po. Medyo paus lang ako. Okay. Kumusta po, Dok, ang basurang nakuanin do dyan? Anong klaseng mga basura po ang sendong nasungkit dyan sa lugar naan? Iba-iba po mga basura. May mga plastic cup, mga chicheria, Opo. may mga sinelas pa, Nako. may bitas ako nakuha kanina. Iba-iba po sa kulon. Opo. Mga ano na, siguro nakukolekta mi po, Oo. mga 20 na po ata yung mga bag, Yeah. basura. Opo. Sabi po, Doktora, ini-konektado sa World Kidney Month, tama Yes. ba? Opo, World Kidney Day. Kidney lang Day. po. Yan, World Kidney Day celebration. Dapat pala inimbitaran ta ka, ano? Sa programa. Kasunod po. Dapat World Kidney Day nin anata po ta pigigibo po nindo ini na ang World Kidney Day sisabayan po nindo ki clean up drive tabi Dr. Melissa. Ano po, Sir Henry, ang team nito this year is caring for the environment. So, para ma-promote din ang pagiging environmentally, kasi siyempre dapat kailan kita mag-focus sa kidney. Opo. So, overall health and the health also of the environment. So, gusto ta pong mabawasan ang mga waste and mag-reuse sa mga basura kung ano-ano. So, all around the globe, igwa din po sindang activity pertaining to environment. So, iba po siguro tree planting, etc. Kami po, hindi po ang ginibo kasi this is very relatable. Lalo dito po sa Panuata, na igwa po kitang magayon na sitay. Opo. Sana po masalbar ta. Yeah. So, malinig man digdi, pero digdi po sa mismong sitay, naaanod po kang dagat sa mga basura. So, sa mga to clean up po digdi is to pig-anod kang dagat patiring sa sitay. Iyo. Yun po. Iyo mananggad. Dakulao natabang po yan. Mga pera na pong sako na ano po ni Dr. Melissa. 20 na po. Nak 20 na? Dakulo na no? Opo. Nag-phone pa po kami kanina, mga 6:30 a.m. Ayun, oo. So, gabos po kamo dyan mga nephrologist na yaw dyan sa grupo po nindo, ano? Philippine Society of Nephrology. Yes. Mga nephrologists po kami from all over the region. Oh. So, ito ang sa Masbate, Opo. sa Norte, tapos hindi po sa Albay. I see. Okay. Magayon po ang doktora na pinagigibo nindo. Congratulations po sa tropa nindo and good luck Salamat. po, Dr. Melissa. Opo, salamat po Sir Henry Opo. and sa gabos na nagsusuporta po sa ito. Yeah, opo. Angel? So, thank you so much. So yan dito. Angel? Hello? Karinyohe daw si doktora kung pwede sa aga, 7:30. Ito ko kaya rin si Henry monitor. So, Ay. yun natin ko gito. Ade. So, kung available ka daw po sa aga na mga 7:30. Oh. Sorry Sir Henry, ako active na. Sa National Kidney Month po, pwede. Iyo po. De bali dok sa mautro Sabado na salamat sunod na lang po. Iya po. Okay, thank you Thank Doc. you so much. Dr. Melissa, thank you. All right. Sir. Angel. So, yan, Henry. Ako na, Henry, ko ang number nito. Kuhaan mo sa number ni Doc ta imbitaran ta sa masunod na Sabado Ako, Henry. para matibayo na nephrologist si Dr. Melissa. Nag-guest ko na siya digdi kangenon. Kung may inihilig na presidente ko sa Kumatibay, di Kaya nga ba? nag-guest ko na siya. Daraga pa siya ka ito eh. Haloy na. Ganyan, may agum na po si doktora. Ako. Oh, So, okay. yan, Henry, storya pa, highlight sa kahalabaan na puro lamba seaside with Karil, Atin, Jennifer, and Kuya Boy is from Thailand. This is the
Salamat, Angel, sa report. Anhapot. Very kay good ito, ha? Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Napigigibong mga tugang kan mga nephrologist na alas 8:30 na. Ano ba pang istorya sa pagbabalik makalipas kan mga patalastas? Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mga ka-LCC, handa na ba kayo sa pinakamalaking pasabog ngayong season? Ang LCC Supermarket Super Sale ay narito na ngayong March 12 hanggang 15 na to. Get up to 50% on selected items, super deals, super bundles at super savings ang naghihintay sa inyo. Huwag magpahuli sa aming special offers and grand surprises. Mark your calendars, March 12 to 15. Sugod na sa LCC Supermarket. Hihintayin namin kayo mga ka-LCC. Ang ubo at hika, hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hey! DC Talaga! Are you looking for quality and affordable home appliances and furnitures? We got something for you. So listen. Kung hanap mo, mura na appliances, huwag kang mag-alala, dami ditong choices. Mula sa TV at rep, sala, set, got all you need. Mga pangangailangan sa bahay, lahat ng gadget na gamit pang alalay. Rice cooker, fan heater at cookpan, washing machine at stove, lahat na yan. Sa Daraga Home Depot, mura at quality busagaan. Sa Daraga Home Depot, where your one-stop shop. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Hanap mo ba yung kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisag galing ng lavender extra na sumusuporta sa masarap na tulog. Collagen para sa matibay na buto. Glutathione para sa kutis. Amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level. At iba pa, sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. An
oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraming branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, RBPI. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Piuduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kanunong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Piuduran. March 11, Mutyanang Piuduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piuduran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Piuduran Albay. Manami, Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Tuhod. Siko. Baywang. Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly.
Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Bicolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Bicolandia. Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa. Kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite Cat Litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Alba. Call or text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeo. Alagang Grabvax. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Daan na ba kayo 15. sa pinakamalaking pasabog? Bago magabot mga tugang ang alas 9 nin aga sa DCGB, aramon tanawan mga dagdag na report. Hali po diyang kasalabay si Pading Al Armario.
Oras 15 before 9 in the morning. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Good morning pa ding ala ng latest dyan. Buhian mo. Salamat tabi pade. Dai naman nagkukulang nin kampanya pagiromdom ang gobyerno lokal kan Legazpi pati na ang mga barangay sa publiko na madisiplina kita sa pagtapok nin basura. Si Mayor Isiam Ismail, yun ang paulit-ulit na pagtataram sa mga tripon bilang abiso, asin pakioron na mag-obserbar sa pagtatapok sa tamang lugar ng basura. Iyaon naman ang eksistidong ordinansa kan siyudad ng Legazpi, manungod sa garbage collection. Alagad yaon man giaray ang nagakapirang pasaway na dahil nang gana disiplina sa pagtatapok ng basura, lalo na sa mga bakanting lugar. Sa mga barangay, magindigdi sa mga rural areas, padagos naman na pinagapasunod ang ordinansa sa garbage collection. Malangani may mga schedule na ang kada purok o kada sityo para kolektahon ang sa indang basura. Alagad may mga residente man talaga na dainin kooperasyon. Dahil ang kani padagos ang kampanya man giaray dahil nagsasawa ang gobyerno lokal maging sa mga barangay at mga barangay officials padagos ang sa indang kampanya na magkooperar ang publiko manungod sa pagtapok ng basura dahil parte ni kada pagataman ta kan environment asin proteksyon naman sa mga posibleng pagbabara ng mga line canal na padagos ko niya na edukar ang publiko sa pagi kan mga lokal na opisyal. Iyan pa pa diyan informasyon digdi sa Southern Park kan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat pa ding Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Hapot, kaiba. Dapat talaga ipreparar yan. Ang lalaking hindi inuum. Lalo na ngunyan mga tugang na bako na tag-uran, Bako na tag-uran, mainit na. Inan tama na pagkakataon na maglimpya sa mga kanal para po maiwasan mga tugang ang pagkaklagkaan pag-abot kan tag-uran naman sa mga maabot na mga bulan. Oras natin 14 before 9 in the morning. Nasa linyaman si Karen Ala. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman daw ini sa public hearing nagigibuhon para po sa ordinansa napigapod na Tourism Site Protection and Anti-Mockery Ordinance. Karen, good morning Karen, go ahead. Yes, thank you. Good morning, VP Henry. Mainit mo niya napigin bitaran ang publiko sa gigibo ng public hearing kan sanggunian panlalawigan kan Albay. Mapadapit iyan sa pagpasar kan ordinansa sa pagprotehir kan gabos na mga pasyalan sa probinsya kan Albay laban sa mga klase ng pambabastos. Tusog sa impormasyon na itinaon ni Sanggunian Secretariat Adan Eva, ang public hearing detail na nagigibuon sa sunod ng Miyerkules, papanginutan mismo ni Committee on Tourism Chairperson, Board Member Attorney Melissa Abadesa, kaibaan mga stakeholders, as in Provincial Tourism Council, sampangkan mga interesadong mamamayan. Tusog sa impormasyon, mas pigiin ganyan na mag-aratindir ang mga ordinaryong persona, partikularmente ang mga social media content creators, lalo na itong mga vlogger, tanganing personal na madangog ang mga ipinalaman na mga provision sa ordinansang ini, lalo't kung matatandaan, ang pinakamagabat na penalidad na itatao sa mabalgar ka ini, iyo ang pagpersona non grata sa munisipyo o pag-blacklist sa gabos na mga pasyaran kan probinsya. Bale sa mismong public hearing detail rin, handang mation kan nag-otorisar na komitiba ang mga question asin ideya kan publiko sa ordinansang ini na pwedeng makakontribute sa pagbabago kan ibang mga provisyon sa ordinansang ini bilang requisitos bago ang formal na pagpasar kay ng ordinansa ngunyan na bulan. Mentas tanto gigibon tabiyan bitandi sa sunod na Miyerkules, petsa 18 kaining bulan,
alas 2 iyanin pagkapon sa bagong session hall kan Sangguniang Panlalawigan kan Albay sa may Capitol Annex. Asin ang magiging sentro kan diskusyon. Iyo ang proposed provincial ordinance entitled Tourism Site Protection and Anti-Mockery Ordinance of Albay. Yan ang report, Karen Ara, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita sa kinamumugtakan ni Joshua Bino. Ngunyan pong morning. Joshua, good morning. Ano nang latest dyan? Kami Joshua. Joshua, naputol. Hello? Yeah, okay, Hello? go. Yes, BTA, good morning. Go ahead. Kiraray sa mga paragtabay. Sa AC ngayang street light, sa bitad mo ng gulping warning telco. Iyan, BP Henry and Himotok. Kansaro sa mga residente. Oy. Hello? Oh, okay, go. Nagpura-wara Joshua. Iyan, BP Henry and Himotok. Kansaro sa mga residentes kan barangay Maroroy. Hindi sa munisipyo kan Daraga Albay. Tatama man BP Henry sa iyong hiling. Tama. So, sa rit na postikan street light, gulpi ang nakasabloy na warning telco. Kan may mag-aging halangkaw na truck, Nasa? pagditan sa mga wire kan telco, dadaugon sa pwersa kan street light. Arayutan man sa ng poste. Na. Kaya lugod, sa postingon yan, nagkakirimi. Okay. Pero sa mga implikasyon, epekto, may oras na medyo nasa traffic sa lugar. Ang lugar na yan, depende, natagpo pa. So nagkirimi na poste sa naglalaylay sa mga Alanganin ni. Hababaunom pati. Bata may salit pang pusing na damay. Nataman ang gata street light ang binugtakan kilinya kan mga telcos ang pagtakod ninda. Dapat makuan dyan sa street lights. Correct. Ano, may ilaw yan? Dahil naman kiilaw. Dahil naman mailaw, pero out na. Hindi naman mailaw. Tawara naman. Di man... Salbata ng pangyari sa Maobaro. Parang may Batang pati reklamo yan, dyan sa Maobaro, Roy. Di ang street lights. Iyan pala na Iyan posting pati iyan yung- para sa street light. Correct. Oo. Yung pating poste, karamihon sa may intersection pa siya duman sa spillway, kaya minsan traffic. Dahil basta-basta may dali, Joshua. Kaya Kadakol kang linya, kaya kayo hiniling kan engineering, kaya adalan na engineer mo, Rene Montaliana, kung paano yan, tanakulon. pag-aadalan, tama si sa bagang lugar, mas nga rin baga digidipene sa Legazpi, ang pagbubulnot kan poste kan kuryente, maridipisilan na minsan. Oo. Kung halo yun makontak ang mga telco. Yeah. Buda pag Pero binulundot ka may kantabe, concern ka sa Joshua, Maroy. pag binulundot mo yan, dapat yaon sa mga telcos, technician. Even sa nagka-delay. Tabaka pumutol yan, o ano, di, siyempre dapat suliton tulos yan kan mga telcos. Sa kung halimbawa, hiroon kan engineering, may ma-route na linya, sinda pa sumadagitan. Yun na nga niya. Minsan baga, nagka-delay talaga ang pag-coordinate sa mga telco. Sa experience tato sa Legazpi, ang nakadelay kan paghalikan sa mga telco sa coordination. Oho. Pwedeng iyo man ang mangyari digi sa Maroroy. So sabi kan residenteng nakauron ko, mga tulo or apat na aldaw ng siring kan depende ang sitwasyon. Oo. Sabi kan saro, kawasa ngayang sa dayuto na poste kan street light sa di pan gulping wire. O nga ning dakulang poste nagtiriko. Salbata naman. Han so ginibong duministrosong traka yan. Kauya. Yung mo pati sa Atipita, apektado, tamaluwas na sa Jalabangi, hiling-hilingon niya. Kanya ko, dahil ka mag-short tabi Atipita. Tama, Joshua. Pati signal, nagkawarara na. Ay, nako. O sige, paki-facilitate mo tabi kan Joshua kay municipal engineer, siya nga nini, Fiel Montaliana, paka ikuan ang magiging procedure kan ba kung man nanginod kita kundi siyempre susuratan mo kan demang kilinya kang kuryente di ba demang kilinya kang kuryente ang nyaon diyan mga telcos hello Marinaga migo
Bako yan, may approval lang sa city bago magkabit. Tayo nga niya. Dahil ko naaraman ko na pa. Maparang kalapat yan sa municipal engineering. Dapat ba may provision yan kung paano pagkabit ninda. Oo, tama. Kasi mo basta-basta nagkabit. Ang problema ninda, bako man sa ubusun ta na, ang problema ninda, tapi pabayaan ninda. Iyo. Pag wala ka problema na, Yun na yan. Paano na? Mahiling mo baga, BP, sa gilid ka tinampo, kung una mo bagao, kung anong mga nagkaray-kalay na. Ayun nga niya. Maray nga niya pa rin. Tala yung kuryente. Iyo nga ang punto duman. Kaya lang baga yan, yan BP, matagas yan. Oo. Pag yan yung nagyan motor, hira ang motor. Problema, buda may nasilaon pa dyan. O kung ano. Pandua, kita kaya may mga auto. Pag tuminabyog yan, pasang rin siya. Sigurado yan. Oo, kung yan ko baka, o kung di ko tan mangyayari, kung yan, monitor ninda. Yeah, tama. Kung yan na may problema na, una ko para tururo, kita kung di siya may problema. Damay ng bilog na. Magsalakan, baka makasabay pa dyan sa problema sa Iran. Sakto ka, BP. Sukat kaya nagbira. Bako, yung baka, BP, may practical, lahat nagka-problema kita. Okay. Sige, salamat, Leo. Salamat. Yan si Joshua. Naputol na si Joshua dito? Wala na dito. O sige, pag-facilitate tabi ka ang Joshua ha, na concern ang kan sa tuya na mga kababayan dyan ta. Ganun malayno naman iyan na. Ako nasabutan ko sa engineer alawig yan, may proseso yan ta. Di man basta pwedeng bulnuton dyan. Ha? Di man basta pwedeng bulnuton yan. Nada yan, kaurunan mo na sa mga, mga nagdyan, na mga linya ngaya. Halimbawa ngaya, matelcos baga, buda, mga cable TV, mapara makapakaan sa cable TV. Ha? Migo, ang solution kayang putulo na iyan ta para maayos kan telco. Kundi pag pinutol man, Migo, kaiwal mo dyan, amigo, so mga residentes dyan, igwaki, internet, batang internet bagangon yan sa sentro, kuha na siya, uning pangangaipo na siya, nisisidad na. Di ba? Aramon tanawan, iba pang report, Piotr Albay, Municipal District Hospital, ready na nabuksan. Come in, Jim. Good morning, Jim. Binog kananin karatula an prentera kan dakula magayon na ospital sa Piodoran ng ngaran ta BBP Piodoran Memorial District Hospital nakakuha sa barangay Karatagan kung saan nasa disposisyon na sa Nakan Provincial Government kunwarin talaga i-open ang operasyon kan dakulang ospital na ini sa barangay Karatagan. Iguanan in transformer asin base sa pakipag-ulay niya to sa mga nagtatrabaho, may ilaw na. Dangan so tubig, pigihidali na daa. So pagdi-drill, araro mo na. And bago magtapos ang bulan na Marso, baka iguanan ng tubig ang nasabing ospital. So mga kanal, asin sampangan kan tinampo, iyon na puga-puga na ang trabaho sa nahiling na sitwasyon kan DCGB News. Matatandaan pig-inspeksyon na ini hinda Gobernador Noel Rosal, sinundan ni Board Member Caroline Sigason, Chairman Committee on Health, sa Sanggunian Panlalawigan, aros sa saradit naman sa ng mga bagay ang kaipuhan na tarapuson, kung saan ang original na plano, sabi katapusan kan bulan na ini Marso, bubuksan ang nasabing ospital, alagat may nadangog akong bareta kay Kari, nagari daingo na ay lalawos, imbes pa kasi Mana Santa na sana, kung saan itong lumang ospital, dating malakbalak ospital sa sentro, iyo ang nakatalaan ibalyo na, digdi sa bagong ospital, kung saan mahiwas, malinig, presentable, ang ospital na lilipatan sa mga maabot na aldaw dito sa Piodoran Albay. Okay. Yan, BP, ang sa tuwing mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Sabi kan texter, taba ka anytime bumigay yan, mas talong madisgrasya along the road pati. Igwak clamp
nakataltag sa may iba to, ibang reaction to. Joshua, go ahead please. Yes, BP, napalsukso. Apod ko, nagpalsok sa cellphone ko. Yeah, Naghanap okay. na akong masasaksakan. Okay, sige. Anyway, BP Henry, after ketong pagbisita niya to duman sa lugar kung nainit sa natong bangkoste, nag-diretso kita sa Barangay Hall, Barangay Maroroy, to be warataki official kan Barangay BP Henry. Sige. Duman Alat-alatan mo na lang. And diretso man kita sa harong ni Kapitan, to the baka dahing tao. Taday man kinagasimbag BP Henry. Yeah, Nag-aabot no. kita. Nag-asuryo kita naman sa may lawas. Okay. Kaya nag-pull out muna kitang madali duman BP Henry ta. Naghanap kitang masasaksakan kaining cellphone. Anyway, Okay. tagtaod babalikan niya to BP Henry na concern na yan. And nag-reply naman si Tuya, si Municipal Engineer Very good. Very Simon good. Taliana, para Yeah. ma-facilitate concern na yan kan poste dyan BP Henry sa Iyo. Barangay Maroroy, Budaan, street lights dyan BP Henry sa may parteng PNR area. Oo. Maroy. So street light dyan sa Maroy, nagreklamo kan mga tao dahil ang street light ang Barangay Maroroy. Nakabot sa kuya. Apoton mo si Kaptabi ha. Iyo. Okay. Buda ako nasabutan ko ang sitwasyon ni Engineer Montalya na kasi dembes ta pwedeng hidalion tabi Joshua. Maadal ta yan mga kable, yan makahaloy dyan sa paghali kayan. Okay, sige. Anyway, tabi BP Henry, narotout siya digdi sa Daraga. So ibang mga establishment, dahil naman nagburuhay kay mga generator ta, Iyo. hindi po magtipid sa gasolina. Tama. Mahal. Okay. Anyway, tabi BP Henry, yan ang sitwasyon sa Barangay Maroroy, Candaraga, Albay. Josh Pabino, DCGP. Salamat Joshua sa report. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tao na lang ang mahirap pagmahal. Petrolyo, grabe na. Pero ang tao, nahihirapan magmahal talaga. Mga ka-LCC, handa na ba kayo sa pinakamalaking pasabog ngayong season? Ang LCC Supermarket.